Nay Marina, tingnan niyo Binili ako ni Ate Isabel ng bagong cellphone at mga damit. Oh, ikaw, Myla, ha? Spoiled sa Ate Isabel mo. Hindi naman ho. Si Ate Isabel ang the best sister in the world. Ay, siya nga po pala, Nay. Nag-grocery din po kami ni Myla bago umuwi. Eto po, Ayan. May pagkain na tayo para sa 2 araw. Nay, bakit po may bouquet ng flowers dito? At isang bilaon ng sapin-sapin? Kanino to galing? Yan. Galing kay Dino. Dino? Yun po ba yung manliligaw na pulis ni Ate Isabel? Siya nga. Nagyayabangan ako sa lalaking yun eh. Kung mo pulis akala mo na kung sinong makademand. Aba gusto pang pumasok sa loob ng bahay para maghintay. Ay? Pero pinaalis ko pa rin.